Agyaman kami, Apo Diyos, itang agundaway. Maraming salamat, Lord, sa aming napakagandang fellowship. At subalit ito'y maikli, ito'y maikli lamang, it's only couple of minutes, but we thank you that we could all be here upang manalangin at dalhin sa iyo idulog ang mga prayer requests na ito. We believe, dear God, that you are able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Salamat dahil ang mga kapatiran, prioritize nila ang aming service ngayong gabi. Siguro ang iba may mga gagawin sana, matutulog, pero salamat Lord that we are very mindful of our obligation to pray for our church, our pastors, our ministry, and our brethren. And that is why we are here tonight. I pray, Lord, that you empower me as I preach your word. Give me the utterance and everyone attentiveness. Pagpalain niyo pong aming internet upang maayos, ti panakaidanon na kadagiti na dumadumang aluglugar. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. Praise the Lord. We are studying a series of lessons of the 10 powerful Bible verses that help us to joyfully endure sufferings. Who among of you are suffering? At dasagsagabaan na itayag naman ti imanan. Are you enjoying? I hope so. Because if you are not enjoying, you need to learn how these verses will boost you and cause you to enjoy your suffering. Now, para maintindihan nyo ang aking punto, kasi hindi ko ina-underestimate ang ating mga weaknesses. Lahat tayo ay may mga weakness. Oras na natira tayo kung saan tayo mahina, ay talagang manlulupay-pay tayo. Kung hindi tayo madidismaya, we become hostile or become sensitive or irritable pag tayo natamaan sa ating kahinaan. O tinamaan tayo kung saan tayo ay mahina. Kung kailan tayo ay mahina. Hindi ko po ina-underestimate ang ating mga weaknesses. Subalit, it is human to be weak, but praise God, the Lord had commanded us to rejoice. Kaya tinanong ko kayo, una, meron ba kayong sufferings? Pangalawa, are you rejoicing? Because if not, you need to learn this series of message. Naintindihan po natin? Basic lang po ang aking objective sa aking pagtuturo. It's only to teach you how to apply the Bible to your life when you need it. Kasi pagkaminsan magaling tayong makinig, pero pagdating sa actual, kung kailan kailangan natin yung mga verses, aral at turo na ating narinig at isinulat pa sa ating notebook, nakakalimutan natin. So aking objective ay tutulungan ko kayo paano nyo i-apply ang mga verses na ito kung kailangan mo ito. And I believe tonight, if you're suffering, this topic, lesson number 3, you need to learn this. Now, magtungo muna tayo sa Psalms chapter number 1. Okay? Psalms chapter number 1. Very familiar passage. Buksan natin ang ating mga Biblia. Ano ang mangyayari sa atin kahit dumating ang maraming pagsubok, problema, o suffering? Anong mangyayari sa atin if we have learned to apply the Bible to our lives? Buksan natin sa Psalms chapter 1. Nakalagay doon, blessed is the man. Sino daw ang masaya? The word blessed means happy. Are you happy tonight? I hope you are happy tonight. And I hope what makes you happy tonight is because of these Bible verses. Are you listening to me now? Okay? Blessed is the man
that walketh not in the counsel of the ungodly. Ito ay dapat iwasan. Okay? Kaya, pagdating sa social media, iwas-iwas din pag may time. Because when you saturate, expose yourself, bombard your mind with negative counsel or worldly advice, you are not boosting your faith. So blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Iwas-iwas. Okay? Verse 2. But his delight, anong dapat ginagawa mo? Is in the law of the Lord. You should be governed by a law. Because if you are not governed by a law, then you will fall apart. Ang batas ng Panginoon ay parang ito ay barikes. Ano Tagalog ti barikes? Kaslang kumano, DJ pagay, repet. DJ pagay, no hamo repetan, matulid. So datayo mat kakabsat, no awan ti batas, DJ no hanga ti lintag ti apo, itimang barikas ti panunot tayo kakabsat, ay talagang masisira ka. Very simple lang kakabsat. No dumteng kanyayo ti problema, ti number one nga sursurwem is apply the word of God in your situation. I don't care if matagal kang Kristiyano o bago kang Kristiyano, kung dumating ang pagsubok at hindi mo naalalang i-apply ang Bible verse sa kalagayan mo, your mind will sasabog. You will fall apart. And look at what the Bible says. Law. What is the purpose of law? To govern. Okay? To direct. His delight is in the law of the Lord, and in His law doth he meditate what? Day and night. Anong mangyayari sa'yo when you allow this to happen? Tuloy natin ang basa. Verse 3, everybody. And he shall be like a tree planted by the rivers of water. Tandaan mo, inihalintulad ka sa isang malaking kahoy. Pag ikaw ay nakatanim sa salita ng Diyos, ibig sabihin ng nakatanim, ang salita ng Diyos ang nakatanim sa isip mo, you will be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. Ibig sabihin, may pag-asa ka. The source of your hope is the Bible. Sabi mo sa katabi mo, the source of your hope is the Bible. When everything is very discouraging, kung lahat na ay nakakadismaya sa'yo, ay nakaka-discourage sa'yo, ang Biblia ang makakapagbigay sa'yo ng pag-asa. Amen? Ang Biblia ang magbibigay sa'yo ng tamang focus, na hindi ka dapat nakafocus sa negative, nakafocus ka dapat doon sa magbubunga ako. Kahit anong sasabihin mo, magbubunga ako. Kahit anong nangyayari sa mundo, magbubunga ako. Yan ang sabi ng Bible. Hello? Pag ganyan ka mag-isip, sabihin mo sa akin kung hindi ka malakas. Amen? Bring it for his fruit in season. His leaf also shall not what? Hindi siya malalanta. Pansinin mo nga yung mukha ng katabi mo o kung yan ay nalalanta o... Hello? Ano ang sikreto para hindi marsaak ang ating mga rupa? Malanta ang ating spirit? Matuyo ang ating attitude? Ano ang susi mga kapatid? Be governed by the law of the Lord. Okay? His lip also shall not wither, and, itong maganda, whatsoever he doeth, shall what?
Ay, sabihin mo na ng lahat ng gusto mong sabihin laban sa akin. Pero sabi ng Bible, magtatagumpay ako. Nakita nyo mga kapatid, gaano kahalaga ang lesson, kung nasa lesson 3 na tayo, na aking ipinapaliwanag, ibinabahagi at ini-explain ng malalim sa inyo. Alright? Now, magtungo tayo sa Acts 14. Acts 14. Okay? Acts chapter 14. Hindi ko sinasabing ako'y hindi rin nanghihina, pero ibinabahagi ko sa inyo na tuwing ako'y manghina, ang pinagmumulan ng aking lakas, pag-asa, at zeal. Ano sa Tagalog ang zeal? Regta. Sa Tagalog, tareg. Sigasig. Sa gawain ng Panginoon, salita ng Diyos. These Bible verses. Acts 14. Ano nakalagay sa Acts 14? Verse number 22. Confirming the souls of the disciples, pinatibkerna dagiti kararwa. Amen. Sabi mo sa katabi mo, masapol mapatibker ta kararwam. Okay? Pinatibkerna dagiti kararwa, dagiti adalan. We are all followers of Christ. You and I need strengthening to our soul. And the goal of this message is to strengthen your soul. Paano niya pinagtibay sila? Exhorting them. In-encourage niya sila. Na ano? Magpatuloy sa pananampalataya. O sabi mo sa katabi mo, kailangan niyang mapaalalahanan. Magpatuloy ka sa pananampalataya. Okay? Ito. And that we, kinunada, sinabi niya sa kanila, na kailangan nating dumaan sa maraming hirap. We need to go through much tribulation. And through much tribulation, enter into the kingdom of God. Anong ibig sabihin po niyan, mga kapatid? Sa madaling salita, the Christian life is a series of tribulations. Kaya bilang pastor, ano ang aking dapat gawin? Turuan ko kayo, papaano niyo harapin ang inyong mga tribulasyon. Sa papaanong paraan, kailangan kong palakasin ang inyong kaluluwa. Papaanong paraan kayo maging malakas? Sa mamagitan ng salita ng Diyos. Salita lang Diyos ba na naririnig nyo lang sa aking i-preach? Hindi. Salita ng Diyos na maitanim sa inyong puso. At alam niyong gamitin ang mga verses na ito sa panahon na kailangan ninyo. Anong ibig sabihin nito? Hindi po ini-encourage ng Diyos na dahil lamang sa problema, tumigil kayo. At hindi na kayo magpatuloy. O gawin nyo yung rason upang kayo ma-offend sa Panginoon. O gawin nyo ang anumang katwiran, anumang excuse upang sabihin mo, ayoko nang mag-church, ayoko nang mag-prayer meeting, ayoko nang maglingkod, ayoko nang magpatuloy. Wala dapat yan sa vocabulary ng sino man sa atin. Sapagkat oras na ganyan ang tumatakbo sa isip mo, hindi na batas ng Diyos ang nangunguna sa'yo, batas na ng sarili mong laman. Ikaw na ang gumagana, hindi na ho ang batas ng Diyos. Batas ng iyong laman. Maliwanag ang sabi ng Bible. Ang batas ng laman at batas ng Diyos ay magkaaway at hindi magkasundo. Hindi talaga kayo magkakasundo sa Diyos pag pinangungunahan ka ng batas ng laman mo. Dapat tayo pangunahan ng batas ng Diyos. Okay? Ano ang batas ng Diyos? Philippians 4:4. Maliwanag po ba? Sa introduction pa lang, I hope, nagiging related sa inyo ang ating topic. Philippians chapter 4, verse number 4. Kasi alam nyo, listen to this mga kapatid. Bilang pastor, ilan kayang ating attendance? May nagbilang na ba? 1? Biruin mo yan.
pwede ba na itong 150 lahat maging key people ng church? Pwede ba kayong lahat maging key people sa church? Pwede bang kayong lahat na 150 dito, maliban pa sa ating mga naandun sa Claveria, sa Lasam, lahat ng mga nasa Australia, kayong mga present ngayong gabi, pwede ba na kayo ay maituturing na faithful members ng church? Hindi kayo pwedeng maging key people o maging faithful member pag hindi kayo matibay, sapagkat tibay ang kailangan sa ating pagpapatuloy. Amen? Philippians 4:4, batas ng Panginoon, anong sabi ng Biblia? Rejoice in the Lord. And again, Amen? Joy is not a product. It's a disposition. In other words, it's an attitude. Ang kaligayahan, hindi po yan produkto. Hindi yan resulta ng something. Ang kaligayahan ay desisyon. Because joy produces results. It is not the other way around. Kung gusto mong ikaw ay makapag-produce, kung gusto mong ikaw ay makapagbigay ng magandang resulta sa Panginoon na nagbibigay ng biyaya sa iyo, ang susi, isa sa mga susi, is to live a life with a joyful attitude and joyful perspective. Sa mundo, joy is a result. Kailangan kong magpatawa para tumawa ka. Result ng aking pagpapatawa. Kailangan kong maging parang, anong tawag doon? Mag-aktong kolokoy. Maging clown. Para maging maligaya ka. Yan ang mundo. And to them, joy is the goal. It is a result. Pero sa atin, hindi. Joy is one of the keys to become a powerful, fruitful, and effective Christian. Kaya ang ating topic ay pinamagatan, balikan natin yung ating topic, the 10 powerful Bible verses that help us to joyfully endure sufferings. Now, ang ating lesson ngayong gabi ay matatagpuan sa Romans 8:28. Madalas nating itong i-quote. Amen. Pero pinapansin nyo ba yung mga words? Romans 8:28. Ang aking gagawin ngayong gabi, meron akong mga nais ipapansin sa inyo. Na pag napansin nyo ito, lalawak ang inyong kaunawaan sa Romans 8:28. Okay? O, basahin natin lahat. Ready? Go. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Ang madalas nating nakukote, all things work together for good. Yan ang kinukote natin to summarize the whole verse. Pero I would like to show to you tonight the 3 characters in Romans 8:28. I-highlight ko, I bring to the surface 3 characters. Pag sinabi nating characters, sila yung gumaganap. May 3 gumaganap sa Romans 8:28. Kumbaga sa drama, main characters. 'Di ba? Sa drama may bida, may kontrabida, and supporting, what do you call that? Okay, actor, at the tawag ti English. No. Kontra-actor, hindi Villain. The actor, the villain, and the supporting documents. Okay?
Yung mga binubugbog, yun yung mga supporting. Yung mga nagbabaril, mga ganyan-ganyan. Okay? Alam nyo, sa buhay Christian life, ay isang napakagandang kwento ng biyaya. Biyaya na kung saan, ayon sa Romans 8:28, may tatlong gumaganap sa ating buhay. May tatlong gumaganap. Una ay ang Diyos, God. Pangalawa ay ang believer, ikaw at ako. Believers, mga tumanggap na kay Kristo. At ang pangatlo, mga kapatid, ay all things. Lahat ng mga bagay. Yun yung tatlong character sa Romans 8:28. Iisa-isahin natin yan. Oras na mapansin nyo itong tatlong gumaganap, mag-iiba at lalong mas gaganda ang inyong kaunawaan sa Romans 8:28. Alright? Now, let's go. Unahin natin, God. Punta natin muli ang Romans 8:28. Okay? Romans 8:28. Ready? Go. And we know that all things work together for good to them that love. May God. Nakita nyo ba yung God? On that point, sa passive, parang passive eh. Love God. Tayo yung nagmamahal, siya yung iniibig. So, He is on the passive side. Pero kung titignan mo yung kabuuan ng verse, kung papaano na ang lahat, kahit masama, ay nagiging nagpapabuti sa atin, bakit kaya? Dahil may Diyos. Hindi dahil magaling ka. Hindi dahil matalino ka. Hindi dahil may pera ka. Hindi dahil graduate ka ng anong course. Hindi yan ang dahilan kung bakit ang resulta sa buhay mo ay naging mabuti. Yan ay dahil may Diyos. Oh. Yan ang unang character sa Romans 8:28. God. Okay? Tatlong bagay ang dapat nating maunawaan tungkol sa ating Diyos. Sa Romans 8:28. Una, He is supreme. Noodles yung naalala ng iba sa inyo. Ang ibig sabihin ng supreme, meron bang isang salita sa Ingles? Sovereign. Pakibigkas yung salitang sovereign. Ito pong salita ay description upang ipaliwanag na ang ating Diyos ang pinakamataas, pinakadakila, pinakamakapangyarihan sa lahat. Yan ang nakikita natin sa Romans 8:28, na ang ating Diyos ay dakila at pinakadakila. He is supreme. Alam nyo ba ng ibig sabihin ng salitang supremacy? Dinefine ng isa at sinabi that supremacy is the condition of being superior to all others in authority. Anong ibig sabihin ng authority? Kapangyarihan. Ang Diyos, ang pinakamataas, may hawak at may kapangyarihan sa lahat ng mga kapangyarihan. Yan ang ibig sabihin ng supremacy. Power or status. Ibig sabihin, Brother Darrell, na ang Diyos, kung anuman ang mga problema mo, na potensyal, akala mo'y makasira sa'yo, God is greater than your circumstances. Alam nyo mga kapatid, listen to this. Ilagay mo, para mabasa ng lahat, at para ma-analyze nyo ito. Next statement. Okay, basahin natin. Life can be frustrating and discouraging when we have no control over things and our situations. I add, and even the outcome. Natatakot tayo, napapaisip tayo, ano pa? Hindi tayo mapakali, o kaya nanghihina tayong isipin na wala tayong kontrol sa mga nangyayari sa atin. Tama ba ako? We feel helpless. We feel there's nothing we can do. But we can trust God who is in control of everything. Yan po ang pinalilitaw ng Romans 8:28. Na may Diyos na siya ang supreme in control of everything.
At ang napakaganda niyan, siya ay nasa iyo at ikaw ay nasa Kanya. The Lord is at my right hand, I shall not be moved. Pangalawa, ano pang napapansin natin sa Romans 8:28 tungkol sa ating Diyos? Not only that the Lord or God is supreme, pero ito, ang pinalilitaw ng Romans 8:28 ay ito. Number 2, God sees the big picture. Tama hindi? Kasi nakita niya all things, nakita niya lahat eh. Ikaw hindi eh. Nasususpense tayo, Lester eh. Pero ang Diyos hindi nasususpense kasi nakita niya na lahat eh. Yan ang lumalabas sa Romans 8:28. Kung ngayon parang inaabangan mo, ano kayang magiging resulta ng sitwasyon? Ano kayang mangyayari ngayon? Ano na kaya, Lord? Di ba? Doon tayo kinakabahan yung tanong na, Apo anang aruden, Apo anang atan, Apo kasanong aruden, Apo. Pag may mga ganong kang tanong sa Diyos, doon kinakabahan ka na. Pero ang Romans 8:28 sabi niya, ang pinalilitaw niya, nakita na ng Diyos lahat. We only see the present. He sees the future. Anong ibig sabihin yan sa'yo? Hindi nga. Nakita lang natin yung pangkasalukuyan. Nakikita na ng Diyos yung future. Anong ibig sabihin nun? Ha? Sa Kanya tapos na. Tayo yung nag-i-enjoy pa sa drama ng buhay. His story in our lives. Ito pa. We only see the immediate. He sees the outcome. Nakikita lang natin yung immediate, short term, but He already sees all the outcome. So, itong truth na to, mga kapatid, realization na to sa Romans 8:28, ano ang dating sa'yo? Tanungin mo yung katabi mo, ano ang dating sa'yo na ikaw, ito lang ang nakikita mo, pero ang Diyos, nakikita niya na ang lahat. Ano ang dating sa'yo niyan? It should give you confidence. Number 3. Pinalilitaw din ng Romans 8:28, mga kapatid, ito, not only that God is supreme, not only that God sees the big picture, but God shepherds His children. Ibig sabihin, hindi tayo pinababayaan. Hindi ho yung tayo ay wala sa Kanyang kamalayan. Aware na aware ang Diyos sa kalalagyan mo at kalagayan mo. Sabi mo sa katabi mo, aware ang Diyos sa kalagayan mo. Amen? Just like a shepherd whose heart is naturally inclined to know the affairs of his flock, so is God aware of your life and He cares for you. What a blessing. Kaya pala nagiging mabuti ang resulta ng buhay mo kasi may Diyos. Kung hindi ho ang Diyos ang pinakapakapangyarihan, kung hindi niya nakikita ang lahat, kung wala siyang paki sa'yo, kahit pa sino kang magaling, hindi bubuti ang buhay mo kahit kailan. Hindi. Kaya ho tayo nagkakaroon ng magandang outcome sa ating buhay ay dahil may Diyos. A God who is supreme, a God who sees the big picture, and a God who shepherds His children. Is He your shepherd? Tanungin mo yung katabi mo, Panginoon, ang Diyos ba ang pastor ng buhay mo? Alam nyo, pag in-apply natin yan sa church, ang Diyos nagbigay ng human pastor para pangunahan ka. Kaya hindi gumaganda ang Christian life mo, pasaway ka eh. Hindi naman intention ng Diyos na maging masama ang buhay mo eh. Hindi naman hangarin ng Diyos na maging failure ka.
Pero kaya ka nagiging failure sa iyong Christian life. Wala akong paki sa career life. Kasi ang career life, naka-connect din yan sa Christian life mo. Everything else will follow. Kaya pumapangit ang Christian life mo. Kasi hindi ka marunong makirelate sa iyong shepherd. Parang isang shepherd, tumawag. Sabi niya, kain na. Hindi ko alam kung ano yung kanyang ginagamit na salita to invite his flock to come and feed. Pagkat magpapakain. Eh ikaw, hindi ka kumakain. Prayer meeting, wala ka absent. Paano gaganda ang Christian life? Dumarating ang problema, trial ng buhay mo. Paano gaganda ang Christian life mo? Nilalayo mo ang loob mo doon sa shepherd na binigay ng Diyos, under shepherd, your pastor. Nilalayo mo ang iyong buhay sa church. Inilalayo mo ang buhay doon sa flock, kung saan doon nangunguna ang Diyos. Alam nyo ba, Jesus is the head of this church. Ibig sabihin, narito ang favor ng Panginoon sa ating church. Inilalayo mo yung buhay mo. Dinidistansya mo ang sarili mo. Akala mo kung sino kang magaling. Ay, wala. Hindi gaganda ang buhay mo, kapatid. As a Christian. So ano ang tinuturo sa atin nito sa Romans 8:28? Yamang nakita natin, ang Diyos ay supreme. Ang Diyos ay nakikita niyang kabuuan. Ang Diyos ay shepherd natin. Anong ibig sabihin nito? Ito ang rason kung bakit dapat lumapit ka sa Kanya. Kung kailan may problema ka, dapat nasa church. Hindi yung kung kailan may problema ka, wala ka sa church. Pag ganyan ka, hindi batas ng Diyos ang umiiral sa'yo. Batas ng laman ang umiiral sa'yo. Eh kung batas ng laman ang umiiral sa'yo, anong may papakain niyang maganda sa kaluluwa mo? Paano ka maging kahoy na maganda ang dahon, magbubunga, kung saan panahon magbunga? Paano magiging katuparan sa buhay mo ang mga sinabi ng Bibliang yan? Eh wala ka sa church. Wala ka sa service. Hindi mo ka alam kung ano nang nangyayari sa HBBC. Dahil mas updated ka na sa mundo. Wala na. Iba na ang Diyos mo. Iba na ang shepherd mo. Sasabihin ko sa'yo, paano papasabihin ang Romans 8:28 ngayon? Paano mo pa i-claim ang Romans 8:28 sa buhay mo ngayon? Kaya kung backslider ka, hindi mo pwedeng i-claim ang Romans 8:28. At sasabihin ko yan ng may authority sapagkat ang sabi ng Bible, to those that love God. Kung malamig ka sa Diyos, malamig ka sa paglilingkod sa Diyos, paano mo i-claim ang Romans 8:28 sa buhay mo? Naunawaan niyo mga kapatid? Pangalawa, the second thing that you need to realize, second vital character in Romans 8:28 is all things. May Diyos, ikaw at ako believer, kung wala tong all things na to, walang Romans 8:28. Walang magiging magandang byproduct sa buhay natin kung walang all things. Na itong mga all things na ito yung mga negatively, ito yung nagdi-depress sa atin. Na kung saan hindi naman dapat. Dahil kung wala ang all things, kahit may God, kahit may believer, walang magiging resultang maganda sa buhay mo. Kailangan daw ang all things. Yan ho ang pinalalabas ng Romans 8:28. Okay. Tignan natin sa verse. Ano tong all things na to? Una sa lahat, itong all things na to, which of course, okay, bago tayo pumunta dyan, magtungo. Ano tong mga all things pala, Pastor? Mga problema na dumarating. Pangangailangan. Paninira ng tao. Ano pa? Sakit. Infirmity. Mga accident. Hindi inaasahang pangyayari. Mga trahedya. Persecution. Disappointments. Alam mo isabi ng disappointment? Yung mga pangyayari na makapaupay. Hello? Lahat ito, all things. Amen? Okay. Anong makikita natin dyan sa Bible tungkol sa all things na to? Number 1, comprehensive.
Ano ibig sabihin ng comprehensive? Lahat. Kung ikaw pala ay nagmamahal sa Diyos at matapat na sumusunod sa Kanyang kalooban at kagustuhan, wala pong ini-exclude ng Panginoon na pangyayari. Because all things, that means comprehensive. It includes everything. Hindi niya sinabi dyan na some things and some things work together. Hindi niya sinabi dyan na many things. Alam mo, maraming mga bagay ang makakabuti sa'yo. Ang sinabi doon, lahat ng mga bagay na ito ay makakabuti sa'yo. Lahat. Are you with me? Lahat ng ito ay makakabuti sa'yo. Sabi mo sa katabi mo, lahat pala ng mga bagay na yon makakabuti sa iyo. Yan ang sinasabi ng Romans 8:28. Are you with me now? Okay. Hindi lang po siya comprehensive. Pangalawa, napansin niyo ba yung salitang all things work together? Ba, may fellowship pa lang lahat ng mga problema natin. They are together. Napansin niyo ba yon? Pansinin niyo. All things work together. Ibig sabihin, mga kapatid, ang mga all things na to, hindi lang comprehensive, cooperative. Nagtutulong-tulong sila para pagbutihin ka. Mga kapatid, nagtutulong-tulong. Hindi lang po sa iisang problema nakatutok ang Diyos, kundi sa lahat. Tayo naman pagkaminsan, na-overwhelm na tayo. Napakadami kong problema, grabe. Pakisulat na, pakisulat. Sa totoo lang, exact sa mind natin yung mga problema natin. Nakadut problema, pakisulat. General, okay, number 1, adunga utang. Number 2, saksakit. Number 3, adunga kasapulan. Number 4, anapay ngagpaiso. Ilan yung problema mo? Tatatlo lang pala eh. Kulang pa nga eh. Hindi ka talaga bubuti ng husto pag tatatlo lang eh. Dapat mas marami pa. The more, the better. Eh, ikaw naman, dahil hindi salita ng Diyos ang umiiral sa'yo, the more, the bitter. Kaya anong nangyayari habang dumadami ang problema mo? Nagiging mas bitter ka. I hope tonight, you will change your perception on your problems. Ganito kasi yan. Matuto tayong tignan ang ating mga problema na parang mga sangkap o ingredients upang makapag-produce tayo ng isang cake. Ay, gusto nyo ba ng cake? May cake ngayong gabi, eh? Meron ba? Mamaya, amen. Happy birthday to my beloved, beautiful wife. Sa Biyernes pa ho ang kanyang kaarawan, pero ngayon na natin isi-celebrate. Mamaya. Okay? I want you to view all of these problems like ingredients. Listen. Can one ingredient produce a cake, Brother Ryan? Can one ingredient produce a cake? Only one. No. Pwede ba na itlog, sanga tray ka itlog, kahit pa 10 tray, hindi yan makakaproduce ng cake. Kailangan niya ng flour. Ano pa? Butter, siguro. Kailangan niya ng asukal. Ha? Yung mga baker natin dito, nasaan na kayo? Lumitaw na kayo. Ano pang kailangan natin sa cake? Ha? Asin. Ano pa? Ha? Baking powder. Baking soda. Lahat yan. Pero eto, ang magaling doon, yung papaano na yung chef o baker, he makes all things work together to produce a cake.
That is God. Naintindihan po ninyo? Kaya itong all things dito, hindi lang siya comprehensive, cooperative. Ibig sabihin, yung problema mo ngayon, problema mo bukas, problema next week, at problema na napakadami, nagtutulong-tulong sila. Kaya sabihin mo sa problema mo, salamat sa pagtulong sa akin. Mga problema, salamat sa inyong pagtutulong-tulong. I appreciate your unity and cooperation. Hello? Hindi lang yan. Pansinin nyo. Ano pang napapansin natin? Na itong mga all things na to, hindi lang sila comprehensive, hindi lang sila cooperative, sila pa constructive. Nakakapagpabuti. Do not view your problems as something that will prevent you. Rather, something that will prepare you. Di kita nga problema, mahanga isudati, agbalin nga, kasla paka iabutam. No diket di kita inpalubos iti apo, ket aramiden na nga mangi preparaking ka, mangi sagana to fulfill His plan for your life. So nakita nyo na yung role ng all things. Napansin nyo yung role ng ating Diyos? Role ng all things. O ngayon naman, ano ang ating role? Tayo naman, believers. Kasi nakalagay dun we. Sino yung we? Ano ba sa Tagalog ang we? Tayo. Hindi ba us yun? Oh, we. Tayo. Oo, sige. And we know, we. Sino tong we? Pwede bang i-claim ito ng unbelievers? Kini-claim ito actually ng mga hindi pa tumanggap kay Kristo. Pero titignan natin, etong we na tayong mga tumanggap kay Kristo, una sa lahat, sabi doon, and we know. We know. Etong aking challenge sa inyo. Etong verse na to ng Romans 8:28, ang itinuturo sa iyo at sa akin ay ito. Number 1, yung sinabing, and we know, amutayumet, kuna ni Apostol Pablo, di ba? Sinulatan niyo yung mga taga-Roma, amutayumet kakabsat. Alam mo ang bibig niyang sabihin nun? Be mindful. Be mindful of this verse. Be mindful of this truth. In other words, don't forget. Ang totoong problema mo, gani, hindi yung problema. Nalilimutan mo tong Romans 8:28. Nalilimutan mo yan. Kung sinabi niyang, and we know, amuta yung magkakabsat, ano ang ibig sabihin ni Pablo doon? Ipinapaalala niya sa kanila na ang ibig sabihin sa atin ngayon, kung may problema ka, lagi mo dapat maalala yung Romans 8:28. Huwag mong kakalimutan yan. Problems may overwhelm you. Pero kapit ka pa rin doon sa Romans 8:28. At lagi mong sabihin, alam ko na ikaw na problema, katulong nung isa kong problema para bumuti ang aking spiritual life. Na kung hindi dahil dyan, hindi bubuti ang spiritual. Number 2, ang itinuturo sa ating believers ay ito. Tignan nyo sabi doon, and we know, di ba? And we know, ibig sabihin, etong kaalaman na to, ibig sabihin, you stay in faith. Ano ibig sabihin ng stay in faith, Pastor? Maniwala ka lagi sa Romans 8:28. Maniwala ka lagi sa Romans 8:28. Naniniwala pa ba kayo sa Romans 8:28? Ba't na-discourage na kayo? Di ka dapat ma-discourage. Naniniwala ka lagi sa Romans 8:28. We know lagi. Ano pa? To those that love God. Hello? Nakalagay doon. We know that all things work together for good. To them that love God. Anong ibig sabihin nun, kapatid? Ang responsibilidad mo is stay in love. Hindi lang stay in faith na kiniklaim mo yan. Ibig sabihin, stay in love. Huwag mong hayaan na yung mga problema, isut mang palamiis, bumaaw ka, gapot problema. Bumaaw ka soul winning mo, bumaaw ka tigibing mo, kasi adoonay nga paggastuan. Bumaaw tay tipan ng third first fruit, gapot adot krisis. Huwag mong hayaan na ang krisis ay maging rason,
na hindi mo na ma-express ang pag-ibig mo to them that love God eh. Anong ibig sabihin nun? Ang Romans 8:28 ay nakakabuti sa kanila na nagmamahal sa Diyos. So anong ipinapahiwatig sa atin yan ngayon? Kahit anong mangyari, stay in love with God. Sabihin mo sa katabi mo, stay in love with God. Huwag naman yung dahil may problema ka, hindi ka na nag-church. O dahil maraming pangangailangan, hindi ka na makakapag-first fruit. Stay in love with God. O baka nagastos mo na yung first fruit mo sa mga gusto mong bilhin na gamit mo. Dapat hindi. Stay in love with God. Sabi mo sa katabi mo, stay in love with God. Ano ka ba? Ang Diyos ay in love pa rin sa'yo hanggang ngayon. Ba't ikaw bumaaw ka? Ay, hindi tama yon. Hello? Kaya ang pangalawa, hindi lang be mindful, kundi ang pangalawa, be faithful. Sa Romans 8:28, ang admonition sa atin, anong una? Be mind. Ano yung ating be mindful? Inaalala natin lagi itong Romans 8:28 at i-apply natin yan. At anong magiging result nitong and we know sa atin? We will be faithful. Ibig sabihin, we will stay in faith. Number 2, we will stay in love to them that love God. Tayo, lovers of God tayo eh. Are you with me? Are you still in love with God? Mahina yung amen nyo. Mahal mo pa ba ang Diyos? Kaya mo bang isacrifice ang anumang bagay para sa Kanya? Sapagkat pag hindi, huwag mong sabing mahal mo ang Diyos. Oh. So, don't complain. Don't be discouraged. Don't faint. Welcome all these things as ingredients to produce a good outcome in your life. Stay in faith. Stay in course. Stay faithful. Sa bandang huli, si Joseph ay nagkaroon ng magandang ending. Bakit? Bakit? Because he stayed in faith. And he stayed in love with God. Are you with me? Genesis chapter 50, nung nandun yung kanyang mga kapatid, napakaganda yung kanyang mindset. Anong sinabi niya? Genesis chapter 50 verse 20. Everybody read. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass, as it is this day, to save much people alive. Nung binenta niyo ako, sabi niya, masama ang inyong balak noon. Masama ang inyong puso at isip. Masama ang inyong plano. Pero, hinayaan ng Diyos. At niyang masamang balak niyo na yan, nagdulot sa akin ng maraming kabigatan. Pero all of these things work together for good. Because what you have meant evil for me, God meant it unto good. All things work together for good. So, next time na ating kino-quote ang Romans 8:28, ang alalahanin niyo yung tatlong characters na gumaganap sa buhay. Sino sila? Number 1, ang Diyos. Kung wala siya, hindi magkakaroon ng mabuting outcome ang buhay mo. Kahit magaling ka, kahit pasino ka. Never. Okay? Sa Christian life mo, never. Number 2, all things. Kailangan pala sila. Amen. And number 3, ikaw ako, believer of Jesus. We, those that love God. So stay in love with the Lord. Alam ko, mahirap siguro ang mga pasanin natin ngayon. It's very discouraging. It's difficult to really fight a good fight of faith. Pero remember this. Do not become passive as if, you feel helpless. You're not, because there is God. And even if you stand still, you will let God move. Because these things are beyond your control eh. Wala eh. Just stand still. Let God move. Are you with me? When God said you stand still, stand still. When God said move, then you move.
But Romans 8:28 is very sure. To God be the glory. Every head be bowed, every eye be closed. Lord, maraming salamat po sa aming lesson ngayong gabi. Palagi namin itong kino-quote. But I wonder if we have understood really the way we have learned about it tonight. Na itong Romans 8:28, tatlo lamang po ang gumaganap dito. Kayo po, Panginoon, Panginoon naming Diyos, Ama, na kung hindi po dahil sa inyo, hindi magiging mabuti ang outcome, resulta o byproduct ng aming buhay. At ang pangalawa, ang kailangan ng mga all things na ito, wala pong naitangi, kundi lahat sa maliit at malaki, anumang problema na aming inaharap, habang kami ay naglilingkod at sumusunod sa iyo, Ama. Lahat yan kasama, comprehensive. Lahat pala yan ay nagtutulong-tulong, parang ingredients na bumuo ng isang cake. At lahat po ng ito ay constructive sa amin. Kaya Panginoon, sa bandang huli, sana ay makita mo kaming matapat, nagpapatuloy sa iyong gawain, at umaalab sa iyong paglilingkod. Masigasig pa rin kami, O Diyos. Lord, I pray that these truths will really give us that spiritual boost that we need to become enthusiastic and zealous to do, continue to do good works. For we know that in due season we shall reap, if we faint not. But every head be bowed, every eye be closed. I hope this message was a blessing to you. But let's raise our hand. Kung sa'yo ngayong gabi, sabihin mo, Pastor, napakadami kong kabigatan ngayon. Taas ang kamay. I have burdens in my life. Yes. And you would say, Pastor, thank you for this message tonight. May the Lord give me understanding para maunawaan ko palalo ang message na ito and view all of these things as constructive ingredients for my good and for His glory. And Lord, help me na sa dinami-dami ng mga hinaharap ko, help me to be faithful. Help me to be mindful, O Lord. Mabigat, mahirap. Patawad, Panginoon, pagka minsan, hindi maganda ang mga naiisip ko. Mingi ka ng tawad sa Panginoon sapagkat minsan, Lord, masama, negatibo ang aking mga iniisip. Binabalak ko ng tumigil. Iniisip ko ng mag-quit. Nasasabi kong ayoko nang maglingkod sa Diyos. Patawad, Panginoon. Sapagkat ngayong gabi, mali pala. Batas pala ng laman yun. Tulungan mo ako ng iyong batas ang siyang umiral at manguna sa aking buhay. Salamat sa message ngayong gabi, O Lord. Thank you, Lord. You hear those prayers. Hindi man kami lahat nagtungo dito sa altar, but it's an invitation for everyone to pray wherever they are. And Lord, thank you so much. Madaydayaw ka. In Christ's name we pray. Everyone says,